Okay, nasa 6 na question na tayo. How to define the electronic structure in an easy or in a simple words. Isasama ko na rin dito yung number 7 na question. How to define the structural formula and also yung bang Lewis structure, number 8 question mo. Kung ano yung I don't know what you were saying here, computation, but I'm gonna give you the explanation about the Lewis structure. So tatlo itong sasagutin natin dito sa video na to. Number 6, number 7, and number 8. Actually, I'd like to give you an example better than giving you a definition of what is electronic structure. Let me give you the example, one of the good examples of electronic structure. Kung mapapansin ninyong dalawa, kung pinanood ninyo yung video na part 1 ng covalent bonding, meron tayong electronic structure. Okay? And then meron din tayong molecular structure na pinag-aralan doon. At yung isa ay structural formula. 1, 2, 3. Pero ang question mo ay about electronic structure. Isasama na rin natin yung molecular structure and structure formula. Although na-discuss yung molecular structure dun sa previous video na recent na tanong mo, para mabuo yung ating pinag-aaralan dito about covalent bonding. So isasama ko na rin dito yung, wait lang, yung aking pen is na-disconnect. Yung molecular structure and structural formula. But the focus again is electronic structure. In electronic structure, tandaan mo, kung meron kang question na hydrogen, yan, H yan, di ba? Meron silang tig-isang electron sa kanilang outermost shell. So ito yung pair of electrons kapag nag-share sila or nagkaroon ng bond. Ano yung bond na tinatawag na yun? Covalent bond or molecular bond. Sa bandang kaliwa, magiging happy siya kasi makukomplete na yung kanyang electronic structure. Magiging dalawa na yung kanyang electrons para ma-achieve niya yung configuration ni helium. Kasi si helium, ang configuration ni helium sa pinaka-outermost shell niya, noble gas siya, di ba? 2 electrons. At yun na tinatawag nating duet. Then, sa bandang kanan naman, para maging happy siya, because they share electrons, okay? Magiging happy siya kasi makukomplete na rin yung kanyang electrons doon sa kanyang outermost shell. Yung valence, yun yung tinatawag na outermost shell. So, ito yung tinatawag nating pair of electrons. Itong nasa gitna. Yan. Itong nasa gitna na dalawang nakikita mong electron, okay? Sa magkabilang hydrogen ay tinatawag nating pair of electrons. Or, ano yung, kung marirecall mo, sa una nating discussion, bonding pairs. Bonding pair. Itong bonding pair or bonding pairs, kasi kung marami, ilan? Isa lang, di ba? Yun ang sagot dyan. Ilan ang bonding pairs niyan? 1. Meron din tayong tinatawag na lone pairs. May lone pairs ba ito? Lone pairs. Meron ba siya? Wala. 0, di ba? Kasi pag sinabi nating lone pairs, ito yung hindi nagpa-participate. Ito yung electrons na that do not participate in bonding. Kaya siya tinawag na non-bonded pairs.
Yun yung lone pairs, di ba? Yung bonding pairs naman, ito yung mga electrons or electrons shared with another atom to create a bond, also known as covalent bond. Kaya itong nakikita mo rito, ito ay electronic structure, but because they share electrons, tinatawag nating covalent bond. At yung dalawang electrons na to na nag-share sa magkabilang element or atom natin, hydrogen, ay tinatawag nating bonding pairs. Wala siyang lone pairs. Kasi hindi naman yun hindi yun yung lone pairs, hindi yun nagpa-participate in bonding. Ano yung example nun, di ba? Yung fluorine, meron siyang lone pairs na ganyan. 1, 2, tapos 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, dapat 8 yan, di ba? Kulang siya ng isa, kaya kailangan niya mag-bond dun sa non-metal. Tandaan mo, non-metal to non-metal ang covalent bonding, or molecular bonding. Para maging pair ito o magkaroon ng bonding pairs yung natitirang electron dito. So, ang lone pair dito, o mga lone pairs, na pag-aralan na rin natin ito, o yan ang tinatawag na lone pairs. Okay? So ito, kailangan niyang mag-bond dun sa another na isa pang element para makapag-share sila ng electrons at yun ang tinatawag na bonding pairs. Na-explain na yan. But the focus here is electronic structure. So this is the electronic structure. Naiintindihan? Now, ano naman yung kanyang molecular structure? Bibilangin mo lang. Bilangin natin yung hydrogen. 1, 2. Sulat mo yung H and then ilang hydrogen meron ka? 2. Ayan yung tinatawag nating molecular formula. Then, what is structural formula? Remember, meron tayong Lewis dot structure, di ba? Ganito yan eh. Yan yung Lewis dot structure. Nire-represent ni Lewis dot structure. Okay? Yung, alin? Ano nire-represent ni Lewis dot structure? Yung valence electrons, di ba? So, ibig sabihin dito sa hydrogen na to, meron tayong dalawang electrons sa magkabilang hydrogen. Ang nire-represent dito, so kung makita mo, in dot symbol, ay Lewis dot structure. Pag sinabi nating structural formula, magkakaroon siya ng line. Yun yung tinatawag na single bond. Sa part 2, pag-uusapan natin yung single bond, double bond, and triple bond. So, in this case, meron tayong dalawang hydrogen. H and H. So, instead na dot ang gagamitin natin, yung Lewis dot structure, hindi na, guhit na lang, meaning single bond. Guhit na lang, meaning ito yung tinatawag nating structural formula. Malinaw na tayo dyan because your question is electronic structure. So, kinumpleto na natin. Ito yung molecular structure, H2, and then structural formula, yung may guhit, meaning single bond. Okay? And yung dalawang tuldok lang na nakikita mo, yan yung nire-represent niya yung Lewis dot structure. So, be familiar dito sa mga terminologies.